Mas pepalapit na lareng serbisyo na rin government-owned and controlled corporation karen kabalen kapamilatan nga duwang Aldong Caravan kiti Pampanga. Inilunsad ngayong November 27 hanggang 28, 2025 ang ikalawang leg ng Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC Service Caravan sa The Event Center ng SM City, Pampanga na layuning maghatid ng direktang serbisyo publiko sa mga mamamayan sa rehiyon. Serbisyo ng ating mga GOCC sa mga tao. Ito po yung marching order ng ating mahal na presidente na dapat ang mga serbisyo ng mga government-owned or controlled corporations at ang buong national government ay dapat ilapit sa mga tao. Sa temang serbisyo sa bayan, hatid ng GOCC's kaakbayang DOF, tampok sa caravan ng iba't ibang programa, benepisyo at serbisyo mula sa mga pangunahing ahensya ng pamahalaan tulad ng BCDA, DBP, GSIS, Land Bank, NDC, Pag-ibig Fund, PDIC, PhilHealth, Small Business Corporation, SSS, PSA, DTI, at marami pang iba. Personal na dumalo rito si SSS President and CEO Robert Joseph Declaro. SSS po this year, sa ating mga pensionado, nag-increase po tayo ng pension, which will be for the next 3 years. Ang ating mga loan programs po ay ibinaba natin ang interest rates. So ang salary loan ho ay 8% na lang per annum. Ang calamity loan ho ay 7% naman. Mas pinapaigting ho namin ang programa namin sa calamity loan, and in the next coming days, meron ho important announcement in relation to how SSS will respond to the declaration of the national state of calamity. Nagbigay ang bawat ahensya ng on-site assistance kabilang ang membership concerns, loan inquiries, claim processing, insurance services at iba pang serbisyong pangkabuhayan at pangpinansyal para mas mapabilis at mapalapit ang tulong ng pamahalaan sa publiko. Layunin ng GOCC Service Caravan na mas mapalawak ang abot at epekto ng mga programa ng pamahalaan lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng mas mabilis at mas madaling akses ng mga serbisyong pampubliko. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.